the #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Tropa mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your #1 choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your #1 choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC Net Radio FM. Okay, alas 6:23 na sa aga. It's 6:23 in the morning. Sagit kayo mga nga morning mga kagrupo, mga kaparty. Okay, so mahataw-hataw naman kita subong aga. No? Samtang hindi pa mainit ang kalibutan. Samtang nagabugnaw pa ang mga ulo. Sa mga nagainit ang ulo nila kung adlaw na. No? Okay, ito naman para magkataw-hataw mag-kiay-kiay kag maglingaw-lingaw sa aton nga Dance Party Mixes Morning Edition. Sige, samtang na nagadoligamon, nagapulupamahaw. Ang iba nagakusok-usok sa ilang mga linabhan. Ang iba nagabuslo ang ilang asungad. Kaya wala namang chat sang ilang mga nobyo. Ang iban aga pa naginit ang ulo, kami nakita ng mga shoutouts ang iban nga mga partido. Okay, samtang mo na nagpulo pangapi, iban bago lang ka mata, bago lang ka bugtaw. Nagpulaw naman sa sala nga tao. Okay, ang advice ko kagabi, so hindi ka musali ka pulaw. Ilabi na gid ko nang ginapulawan nyo sala nga tao. Di ba, Idol Maribel? Maribel Puasan. So, gising na ang isa sa mga pinakagwapa dala sa may barangay sa Pau, Dumangas. No, salamat sa pagtama sa akong Facebook Live. Okay, so gusto mo pa shoutout. So, pwede siyempre makapa-shoutout sa walang bayad. Kag pwede makabayad. No, pwede ang bayad nyo GCash. No, 0906096189. Okay, mo ng GCash nga pwede ka mo kabayad. Okay, once again ako niya GCash sa 0906096189. Pero kung wala ka mo inugbayad kay medyo pamigado, wala man problema. Ang imo nyo gid lang i-share ang akon nga Facebook Live. Okay, mo lang ginang bayad nyo. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your #1 choice. Okay, sa mga adlaw is April 30, 2024, katapusan ng adlaw sa Abril. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your #1 choice. Okay, basi nga daw hindi nyo pa gusto nga madula si April 30. So, just enjoy the day. Subong sa last days naton sa April 30 sa mainit nga panahon subong sa Abril. Okay, boss, May 1 na. So, opening na sa aton nga piyesta dito sa Bano, San Dumangas. No? So, may mga handa dira. Kaya basi ka problema ka mga mapanusan ka mo. So, kami ang sabat sang inyong mga problema nga hindi ka mo mapanusan. Hamba lang ka mo kayo madala kami sang isa ka truck nga tao. Okay, so may mga handa dira, no? So, sa May 5, oh, grabe, pati galing kainit kung mamista, no? Pero kung may invite sa ako niya, bisa mainit, kadtuan ko, ah. Kita mo si Maribel Puasan, kay bisan mainit, ginsulay ko, gid. Na para hindi lang mga king nga nag-invite, wala ko man yung kadtuan. Okay, so, still sa ato mga estudyante, wala kita sang klase sa mga na. Wala sang klase, kaya medyo mainit sa mga panahon. Muna nga nag-live ako anay. Pero karon na obra-obra man ko, ah. Budlay man nga wala ka sang obra-blaw. Okay, ko po nyo si DJ Vic Donoso return na sa Certified Panay Mix DJs. Kag siyempre a proud member of the Dumangas Mix Club kag ang DMC Net Radio FM official
Net Radio FM sang Dumangas Mix Lab, kagayan the one and only Dance Mix Channel diri sa Dumangas. Kag siyempre nag-broadcast ako live diri sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag mabatian kita sa bilog nga kalibutan via our Facebook Live, kag ato nga replay karon sa akon nga YouTube na. Kay ultimate purpose ang DMC Net Radio FM nga kundi maka mga party sa kalibutan. Kami mismo magadala sang mga audio halin sa Dumangas pakadto sa inyong mga dulunggan. Okay, this very moment, sa kanalis nato nakatutok sa aton sa akon nga Facebook Live, no? Kay nauna nga nagtamo sa akon si Nova Villa Altar Piña de Vera sa may barangay Hardin, Dumangas. Kay hambal niya, morning Sir DJ Big, kapi kita. Okay, actually gaplo pangapi man ako na. Kapi ni siya, kapi ha, basi mambal ka mo wala nga tikwi naman eh. Okay, salamat gid Nova Villa Altar Piña de Vera sa may barangay Hardin, Dumangas. Kagaraman si Jubin Sevilla de Sicon sa may barangay Managit, Dumangas. So, way ka sang duty subong. Then of course si Nini Lampitok Buendia sa may abroad, no? Thank you so much sa pagtamwa. Then si Champ Diloso, ako masuki. Akon nga batchmate nga ara sa may Iloilo City. Nasalamat sa pag-support sa akon nga Facebook Live. Kag si Ma'am Glo Sobremisana, si Ma'am Gloria Kukoy. Dito sa may ito sa may Zaraga or Liganes. Retired teacher sang Makina Elementary School. Thank you so much ma'am sa pagtawman. No? Enjoy lang sa imong adlaw dira, no? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Din si Paring Noy Pidi Piesta all the way from Barangay Bakong, Dumangas. No? Aga pa nagbugtaw. Aga pa nagtamo sa akon nga Facebook Live. Thank you so much, good praise sa pagtamwa. Din si Hini Di Alio nga taga Barangay Talusan, Dumangas. Sa din kasubong gani Hini nga lugar. I think abroad man siya, no? Abroad, no? Kag siyempre ang cute kag gwapang taga Purok Embargo Barangay sa Pau, Dumangas. Si Villa E. Maria. Kanami sa ngalan niya. May Villa na. May Maria pa. Okay, sa mga baw ambot na lang. Anong problema? Okay, thank you so much, kid. So, aga ka pa nagbugtaw, ha? Kasi wala man hang Uber. Wala ko hang Uber. Of course, si Video de Quito Banabatak Tachado sa may abroad man, ha? So, good morning, sir. Kag shout out sa Purok Tondo. Grabe. Ari ko lang lapit ako sa may Purok Tondo, ha? So just enjoy sa pagpamati dira, no, si Binju de Quito Banabatak Tachado. Salamat sa pagtamwa. Then nambal ni Villa E. Maria, sir, paki-greet kay GM Labrador Puasan. Kay birthday niya subong. Oy, birthday subong ni GM Labrador Puasan. Matsyag ko do invite mo ko da guruay na. Okay, kay GM Labrador Puasan, so happy birthday sa imo. Alin siyempre sa pinakagwapa dira sa may Purok Embargo Barangay sa Dumangas nga si Villa Maria E. Maria. Okay, once again, so happy birthday. Happy birthday to you. Okay, wishing you all the best on your birthday and more birthdays to come. Good health. Kag siyempre, more blessings. No? Okay, greetings coming from, of course, DMC Net Radio FM, then Party Mixes. Okay, then si CB Bata ni Bikoy. Happy morning, Noy. Sige, so salamat nga kabot na kamo sa may Bacolod, no? Para sa Wibra. Or opening karon sa Wibra. Ito daw karon opening or buwas. No, good luck class ma-join sa Wibra, sa Western Visayas Regional Athletic Meet sa may Panaad Sports Complex sa may Mansilingan, no? So, good luck lang kay CB sa iyang event nga Taekwondo. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, si Saldi Dunlao or si Sir Saldi Dunlao dito sa may Iloilo City na nagatama man sa atong Facebook Live.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sige, salamat sa pagtama kay Saldi Donlao, nga taga-barangay sa Paumano, nga ara na subong sa Iloilo City, nag-stay. Thank you so much sa pagtama sa akong yung Facebook Live. Then, hambal ni CB Bata Binibikoy, salamat gid kahapon, so wala gid problema. Kaya nang tikwi naman sila sa may sapaw. Sityo na Luuyan. Okay, so daso naman pagbalik mo. Ma-continue kita tikwi This si Lindsay Ga, no, morning survey. Okay, morning mo sa imo, members sang DRC, Dumangas United Radio Communicators. Salamat sa pagtamwa. Siyempre, acknowledge ka man na mag-share or nag-donate sa ilang mga reaction sa akong yung Facebook Live. Thank you so much, Ged. Si Marico Cristina Yermo sa may barangay Talusan, Dumangas. Salamat, Ged, Mari, sa pag-share sa imong reaction. Then si Nuba Bilya Altarpi niya Dibira sa may barangay Hardin, Dumangas. Then ang pinaka-cute dira sa may barangay sa Dumangas si Bilya E. Maria or si Maribel Puasan. Salamat sa pag-share. Then of course si Richel Cargado sa may barangay sa Dumangas, si Juvin Sibilia. Sa may barangay Managit, Dumangas, si Melvin Donoso Gemina. Sa may barangay sa Dumangas, si Saldi Donlao sa may Iloilo City, no? Then of course si Hini Di Alio sa may abroad, no? Si Erwin Elna sa akong hinablo sa may Metro Manila. Then si Paring Noy Pilipiasta sa may Bakong, Dumangas. Salamat sa pag-share sa imong reaction. Ni si Ma'am Glo Sabri Misana, then of course si Ma'am Gloria Kukoy. Then si Yel Vilenoiba sa may Taiwan. Si Julie Grace Discutido Cartagena sa may barangay Bakay, Dumangas. Si Ginny Joy Winoplor sa may Sitio na Luuyan, barangay sa Dumangas. Salamat sa pag-share sa inyong mga reaction. Kagsama nag-share sa akong Facebook Live, no, si Binjo Dikito Banabatak Tachado. Salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Of course si Bilya E. Maria. Then si Agapatasini magpa-cute-cute. Then si Nuba Bilya Altar Piña de Vera. Salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Si Melvin Jamina, no, ako mapariente. Salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Basi mga dasan ng inadlaw makakita manim datsun promo para nga makakuha naman kita. Maka-premium kita sang Gcash, makadaw ka mo sang Gcash. Okay, salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Kaya namin nagtamo man sa akong Facebook Live. Of course, si Jens Morino, dra sa may Pilimon Port South, no? Of course, ang amon siya ang Reyna sang Short FM 101.5. Salamat din sa pagtamo sa akong Facebook Live. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This is the mix of DJ Gibbs. Okay, kaya naman si Leah Puasan, no? Of course, isa man sa pinaka-cute sa may Sitio Embargo, barangay sa Dumangas. Aga pa ka mo nagbulugtaw. Anong natabo nga, aga pa ka mo nagbulugtaw nga. Karami pinitulog. Sige, salamat sa pagtamo. Then of course si Ma'am from Binjo Dikito Banabatak, no? Ma'am Ime, good morning. Wala ka nagpakita. Awin na sa nag-iinta sa mga racket-racket ko. So hindi na tripping ako ng mga racket. Sige, salamat once again sa Binjo Dikito Banabatak Tachado, no? Then si Tad Marisa Benedicto or si Ma'am Marisa Benedicto. Nagkatamo man sa ako niya Facebook Live. Salamat, Ged. Okay, once again, sa gusto mo pa shoutout, butang na sa dalam ko, pagbalik ko ron sa basahon ko na. So for the meantime, hataw-hataw kita na magkiaki-ay. Para ma-exclusive yung mga dance na mixes. Of course, rin naman sa DMC Network FM Dance Party Mixes. Ikaw po niya siyempre si DJ Vic na nasa dito alas 6:30 na sa maaga. The hottest, most in-demand, best-looking DJs in Dumangas. For DJ Vic, Donoso the Third. Ang grupo mo! Okay, pahabol ng greetings before ako mag-commercial break. No? Sir, can you greet our grandson Michael Ethan Ray Donlao Villanueva?
was awarded with high honors and at St. Francis Xavier Service Awardee at Ateneo de Iloilo grade school graduation rights. Thank you, Gid. So once again, so congrats, Gid, kay Michael Ethan Raiden Lau Villanueva. Okay, nakakuha sang high honors and St. Francis Xavier Service Awardee sa Ateneo de Iloilo grade school graduation rights. Okay, from of course sa imo da nga grandpa no nga si Saldi Dunlao. So thank you so much, Gid, kag congrats sa imo na. Okay, from Marisa Benedicto, good morning na Noy. Okay, good morning man, kag enjoy sa pagpamati sa atong mga exclusive ng mga dance remixes. Thank you. Okay, si Silva Phillips Low nagtamo man sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtamo. Thank you. She was born to be wild, grew up to be wicked, tall and ready to mix. It's DJ Vic Donoso III of Humongous Mix Club. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas, located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda, and Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. This program is brought to you by Fusilak Eatery, sells the best tasting single and double in Dumangas, located at Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami isang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre, pre, ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagot ng mga sapat. Tanaw ba, pre, ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho? Berti, gidya katambok. Aba pre, daw ginapabati-batian mo ko ha? Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akon pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok, kag iban pa. Gali pre, ti okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker, kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan, kag washing machine, kag may ara man sila sang mga branded, kag brand new nga mga refrigerator, kag washing machine, kag nagabaton sila sang installment basis. Wow, I love it. Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035026 or 0917-3594106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon.
matigas ang bumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus, kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Kanaamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na discount ibakal tatuloy to sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. Kampiyon ba? SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. DMC Net Radio FM. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, so still nagkatama sa aton si Philip Silva Mahinay or si Philip Silva Slow. Good morning, sir. Pa-shoutout naman, Sir Gimaras is watching from Gimaras. Okay, salamat sa pagtamwa sa may Gimaras. No? Enjoy lang sa pagtamwa sa ating Facebook Live. Dahil siyempre ang pinakagwapang mga teachers ang Bakay Elementary School nga si Ma'am Sally Tabaldo. Nagkatama man sa atong Facebook Live. Salamat din, ma'am. Morning, Sir Vic from Twins Sealer. Okay? So, tabihan ang mga live sealing ni Ma'am Sally Tabaldo dahil sa may Barangay Bakay, no? Kada hapon nag-baligya siya or nag-online sealing, no? Mga bratong iyang mga baligya. Kag pili siyempre mautang. Di ba, ma'am? Pili mautang, no? Utang nga may bayad, ha? Hindi nga utang lipat-lipat. Okay, kung kasi nag-follow mo kasi yung mga live, no? Galing kayong iyang ginabaligya, puro pang babae. Wala ako nag-order kay base masalaan ko nga mahilig mang babae. Ni si Julie Villasa or si Mariposa sa may Barangay Tumangas, bukod damos ang stars ng isin mo. Mga stars ng emoji. Mas manami yung isin mo ang real nga star para mapuslan ko. Patityo ka. So thank you so much, good Mariposa or si Julie Villasa sa pagtama sa akin yung Facebook Live. Din si Ma'am Laureline Dikito Dimson, nagatama man all the way from Barangay Cali, Dumangas. Siyempre, ang gwapang teachers ang Cali Elementary School. Kag si Ma'am Genevieve Aguno Pamilya, ang gwapang principal sang Lakturan Elementary School. Thank you so much, good ma'am, sa pagtama. Okay, hambal ni Ma'am Sally Tabaldo. Pwede ko na mautang, Pwede ko mautang. Pwede mautang 1 year to pay. Pati joke, Depende sa inyong istoryan. Pero pwede mautang, na-deliver nila ang inyong mga order. Sa mga mahilig bala mag-bit-bit sa mga bag, mahilig magpuloporma sa mga nagmi nga bayo. So, ang sa una ang ginahimo kung gusto mo makabakal, makadto ka sa mall. Then ikaw to mismo mapili. Di ko magkadto sa mall, siyempre, di ba, mapliti ka, mang lipstick ka pa, mang make-up. Pero ari hindi ka na yung magkadto. Ang baligya na mismo o makadto sa imo. Okay, gwapa pang madulong, no? So, ang imon mo gid lang mabantay sa live ni Ma'am Sally Tabaldo, no? Kada hapon, no? Karon ma'am, sa live ka. Kag siyempre, mamain ka lang, mamain. Pag mine mo, automatic nakalista na. So, siyempre paglista, siyempre utang na. Kag siyempre, ma-meet up ko mo sa plaza or ihapit sa imo, balay ko ng balay mo, lapit man lang. So, mas manami kay hindi ka na yung magkadto sa baligyaan. Ang baligya na mismo ang makadto sa imo. Di ba, sosyal? Okay, from Ma'am Genevieve Haguno Pamilya. Good morning, hataw na aga pa. Shout out
Shout out to all the teachers of Lakturan Elementary School. Okay, wag ibang problema. Kaya daw tawhay-tawhay pa, malingaw-lingaw tanay. Salita ka palibog sa mga obra. Nga ang obra permi man na iya. Importante nga malingaw-lingaw kita anay na. Okay, si Toto J. Dumalay nag-send ng stars. Amon check to yung stars yung real. Thank you so much si bro sa pag-send, no? Si Jackie Hayawon sa may California. Sana ka ni bro mapuli kay ma-chat-chat kita. Mang tikwi naman kita. Salamat once again bro sa pag-send sa mga stars sa akong yung Facebook Live. Sige, si Kagawad Rolin Dinglasa. So gising na si Pastor. Pastor na kagawad pa sa may barangay Managit Dumangas, no? Thank you so much sa pagtama. Amal ni Silva Pilipo Slow, Sir Mamauta, tinabal ang sudan. Baw, swabe na. Namin na sa aga. Salamat sa pag-invite. Amal ni Ma'am Sally Tabaldo, yes sir, 4 p.m. Thanks Gid or thank you Gid, Sir Vic. Okay, wala problema. So, bantayan ka ng live ni Ma'am Sally Tabaldo na may mga bagong items na ipakita sa inyo. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, so 4 p.m. ang iyang Facebook live ka na. Okay, from bro Jackie Hayawan, son bro kamusta na bro? Okay man Japon Bisan paano buhay na buhay pa. Bisan medyo busy. May mga taway Sige bro, enjoy lang sa atong mga exclusive ng mga dance mixes rin sa atong dance party mixes sa DMC Network FM. Dansoy, inom sila, ilaloy. Ano tama yan? Abaw! Inom, tuba, aslong. Dansoy, inom, tuba, tamis. Inom, ako dayon. Mas sweet na yan. Ang tuba sa baybay. Okay, another 10 stars from Toto G. Dumalay. O si bro Jackie Hayawan. Okay, so may mga stars sila. Napaperde ka mo sa taga California. Okay, thank you so much once again bro Jackie Hayawan sa pag-send ng stars. No? All in all, 20 na stars sa mga adlaw. This is the mix of DJ. Sa baybay, patintiri mo angay, talagsan majutay, punog laway-laway. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda o daya kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masaot bayle lang wala gamo The public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining kabayle. Syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamo Halabira, waswas, bomba, birada. Naga-suroy-suroy dito sa ilang butsoy. Our Beats Club. Dansoy, naga-inom sila sa tuba nga mapula. Nangaligid sila. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III at wala nang iba. The hottest, most in-demand, best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo!
Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, si Jacel Cachopero. Nagkatama man sa atong Facebook Live. Thank you so much, good idol, sa pagtamwa. All the way from Toronto, Canada, no? Kag of course, ang owner sang Jazz Angel Disco Mobile. Ang sikat nga disco mobile dula sa may Leon, Iloilo. Kag siyempre sa man ka vlogger, kag remix maker nga si Jacel Cachopero. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Mas sweet pa yan. Doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso III. Bringing you the hits. Ang gwapo sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Okay, si Mary Grace de Binagracia, nagkatama man sa atong Facebook Live. Salamat gid sa pagtamwa. So once again, Mary Grace de Binagracia di Luso. Okay, sa may Bakay Housing, no, regards sa imong ex-boyfriend. Of course, kay Mama Dom sa mga pulpalibot sa may Bakay Housing. Kagaraman si Franklin Sumbilia Jr. na. So, gising na. Walang hangover. Okay, morning DJ Vic. So, good morning mada sa imo. Good morning da sa inyo na. Kag-enjoy sa pag kiay dara. Okay, nagalupok di ang sound. Sige, sa mga pulapalibot sa may Bakay Housing, malabutan sang sound ni Jojo or si Franklin Sumbilia Jr. na okay, basi samtang mo na nagapulapaligo, nagapulapanilig, pwede ka mo siyempre makahataw-hataw dira. Okay, salamat sa pagwas ang audio nato sa DMC Network GFM sa imo da mini sound. Para si Mama Doms. Laban-laban, naburaw naman si Mama Doms. The hottest, most in-demand, and best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes on NONSTOP Online Disco Party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, umpisahin na kay masakot bayle lang wala gamo the public may dance.
Please release me, let me go. For I don't love you anymore. To waste our lives would be a sin. Release me and let me come again. I have found a new love here, and I will always want her need. Her lips are warm while yours are cold. Oh, release me, open nothing, let me go. I don't love you anymore. So release me, good night, let me go. DJ Michael John REMIX. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. To waste our lives would be a sin. Release me and let me come again. I have found a new love here, and I will always want her need. Her lips are warm while yours are cold. Oh, release me, open nothing, let me go. Humongous Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III. At wala nang iba. Mindanao Mix Club. This is the mix of DJ Dance. Masaot taya. Oo na gani. Mindanao Mix Club.
years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits. Mindanao Mix Club. Okay, so once again, sa mga nag-share sa ilang reaction sa aking Facebook Live, sa kanalis naton. Of course, si Franklin Zumbilia Jr. still nagapamati sa aton nga Facebook Live. Kag si Mama Dom Serrano, kag si Mary Grace de Binagracia de Luso. No, thank you so much kag the rest sa may Bakay Housing. Okay, sa Ron Dibson, nag-share man sa iyang heart sa akong yung Facebook Live. Thank you so much, Gid. Si Rogel Franco Malcrido dahil sa may Calaw, Dumangas. Din si Julie Bilieza sa may Barangay Manangit, Dumangas. Si Jens Morino, of course, ang Reyna sang Short FM 101.5. Sa may PD Montfort North. Of course, si Nova Villa Altar Pina de Vera. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Villa E. Maria sa may barangay sa Padumangas, si Richelle Cargado. Si Romel Drelon Gala sa may Lambunaw, Iloilo. Si Jubin Sevilla de Sican sa may barangay Benangit, Tumangas. Si Mary Grace de Binagracia de Luzon na nag-send mo sa iyong heart sa akong yung Facebook Live. Then si, of course, si Paring Noy Pide Pesta, si Bubot Puhas de Kilia. Then si Dexter Sasi Masalihit dala sa may Liganis Iloilo, member man sang Liganis Mix Lab kag sang Panay Mix DJs. Salamat sa pag-share sa imong reaction. Then si Stidler Nasyungayo dala sa may Barangay Victoria, Sumangas. Okay, bro naman sa All-Star Riders. Okay, regards sa imong family circle, kay Shin, kay of course kay Papa, kay Bro Richard Manyapaw. Of course si Ma'am Marisa Benedicto, si Ma'am Genevieve Hagon na Bumilya. Si Bro Jackie Hayawon sa California. Salamat sa pag-share sa imong stars, ang real stars. Then si Ma'am Junaline Donoso Dibel sa may Barangay Talasan, Mangas. Si Filma Nicor Donoso nga sa bong sa may Bacolod City para sa Wibra 2024. Kag good luck sa event ni CV Donoso. Then si Ma'am Salvi Cartagena nga nagatama man sa atong ina. Salamat sa mag-share sa imong reaction. Di si Tad Benedicto, of course si Saldi Donlao, si Jeff Sorio, si Elia Labrador, Elia Poasan, di si Jonathan Ditablan, si Judy Gonzalez, di si Ervin Elnas, kag si Yel Villanueva, also si Ma'am Sobre Misana, si Ma'am Gloria Kokoy. Okay, salamat sa pag-share sa mga reaction sa akong yung Facebook Live. DJ Vic Donoso, the third of Dumangas Mix Club DJs, bringing you the hits.
Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Hindi ko naman akalain na at di ko rin inaasahan. Aragay! Basko gidya! Tulad mo ay aking makilala. Ara, music na! Kauyog man bang girahan namon ba? Tanggap na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw ang inisip ko, ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Ikaw nang may kapal, ngayo'y abot, kamay na kita mahal. Ara, music na! Do, ginaduyan ko rason ko ba? Get ready for this. Dancing by the beat with DJ Gibbs. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko okay saya. Kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas, tayo ng
Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, oras nato ni 7:31 in the morning. Kumusta dira? Nakapamahaw na? Nakatimo-timo na? O, hindi kayo malipat mamahaw, kaya ang pamahaw is the most important meal of the day now. Para hindi ka mo maglingin ang inyong ulo, kay basi kulang ka mo sa kaon. Kag hindi kayo malipat, syempre mag-inom sang damo nga tubig. Kay mainit sa mga panahon now. So, ay ko ma-check ang aton nga temperature, but for sure, more than 40 degrees Celsius now. Okay, simula ton sa hindi kita sali painit. Ito ka masay may mga obra ka mo dira. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. So, sa mga obrang sa sulod sang mga balay or sa mga buildings na, siyempre hindi ka mamagwa. Pero sa mga nag-aobra yung sagwa like mga sika drivers, mga tricycle drivers, kag mga drivers naton, siyempre kung time to time, siyempre pa silong makamo, kag mag-inom sang damo nga tubig. Hindi na mag-inom sang tikwi ha, kakabayo. Ang tikwi kakabayo, katun sa gabi. Hindi ba Stephen? Okay, so ang gwapong, of course, technician sa may Stephen cellphone repair shop sa may Bano San Dumangas. No? Nagatamo man sa aton nga Facebook Live. So kahapon may isa siya ka-customer. Nga estudyante ko diri sa Sapaw. Kag siyempre, ang problema sa iyang cellphone na idiyahan. Lagi di ako expert na nag-aobra. Expert sa tanang bagay, pati sa checks. Okay. Ang mula ni Stephen, pa-shout out sir sa Stephen Cellphone Repair Shop nga ara sa likod karinderya sang tinda Kadumanga sa kilid sang suba. Okay nga, sa kilid ka mo sa suba, batik ko kuno ang hindi ka bayad ginatagbong sa suba. Okay, so masaligan nga technician na. So siyempre may istorya. Kag siyempre gwapo, di ba? Maribel Puasan, basi guba Maribel ang imong cellphone kadto ka sa Stephen Cellphone Repair Shop sa likod lang gid sang tindahan sang Bano sa Dumangas. But halong-halong lang kamo. Kaya ra sila sa likod sang sa kilid sa suba. Ang hindi ko na makabayad ihaboy sa suba. Okay, mga pikita sir from Villa y Maria. Kaina pa ko nang api tapos ako kapiyan na. Dili kay matimo-timo naman ako. Matimo-timo naman kay may mga activities na. Okay, for the meantime, sa lang kita siguro alas 8 sa aga. Pero kung sa ugto, mahataw-hataw kita sa ugto Yo di kaka. Okay, once again, salamat gid kay Stephen sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Kasi still ara si Villa y Maria or si Maribel Puasan dari sa may barangay sa Padumangas. Kasi sa akon nga 5,000 ka viewers. Akon mga viewers daw tikra-tikra. Nagaulot na dula. Pero wala problema kaya ang akong nga Facebook Live, pwede niyo ma-review anytime karon na. Kung may chimpo bla ka mo, gusto niyo maghataw-hataw, pwede ma-review ako yung Facebook Live. Wala copyrighted, so wala ginautod ni Facebook. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, sa may bakay housing ko no, pwede magkainit. Ang manang lugar nga daw kun adlaw no, kun adlaw kun October tigid kainit. Kaya siyempre way ka madakawit. Hambal gani isang isa ko ka estudyante.
Sa may housing ko no, do impyerno. Hindi mo muna makasasala, pero mainit ang yung lugar kasi siyempre, simple logic. Wala sang kahoy, kaya hindi man pwede matamnan sang damo nga kahoy. Kaya mo lang ginang kulang sa provide sang gobyerno. Natani ko nag-provide sila sang space nga matamnan sang kahoy. Nga para ang mag-star, hindi man mag-antos. No? Kaya kulang sa planning. Kaya mo na resulta, mag-antos. Okay, DJ Beck, pwede mo ma-shoutout ang shop ko. Okay, may shop na sa gali sa may Bakay Housing. Ano ka ganing nga block? Block 32. Okay, basi ko ba ang inyong electric fan, washing machine? Ano ba kayo na pagkayo mo? Basta something na nagatiyog. Basta sigurado electric fan, washing machine, o electric fan kitang more. Kadto lang sa may shop ni Jojo or si Franklin Sombilia Jr. Sa may Bakay Housing, pagkitaon lang si Franklin Sombilia Jr. or si Jojo. Kag sigurado pagpuli nyo, bit-bit nyo ang inyong appliances nga condition good as brand new, no? Okay, once again, sa may Bakay Housing, sa may Block 29, Block 20, or Block 32, kamuda, 30, 32, 34. Basta sa may puntan na, yun na. Tapos pagkitaon na si Franklin or si Jojo Sombilia Jr. Kag siyempre nagabaligya man sila sa mga second hand electric fan. Kag may grocery man siya. Kag siyempre pwede man daw makautang, no? May kapihan, then may ilimnan sa gabi. No, kompleto. Chicks na lang kulang. Pati joke, Okay, sa may Bakay Housing. Okay, sa may Block 35, Lot 6. Okay, so once again, pagkitaon lang si Jojo or si Franklin Sombilia Jr. Basi may gubain yung electric fan, basi balang tiyog yabla, baliskad. Or nagabugabla, tama kayame. Dapat insaktuhan lang. So, siyempre, dapat ipakayo kayo sa mga panahon, importante gid ang electric fan kaya kung wala kasi nasa buong kapuyon ka sang kuyab, no? Kag ang kuyab siyempre makapoy. Okay, si Essence Bisana nagitama man sa aton sa Facebook Live from Bangkok, Thailand. Sige, overseas aton nga viewers, kaya na damot ang overseas naton kag subong mayara si Essence Bisana, no, nga taga Section Aloyan, Barangay sa Padumangas nga to sa may abroad. Salamat sa pagtamwa kag enjoy sa pagpamati sa mga hataw-hataw naton diri sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kanami tingog mo, sir. Okay, way pa na nakainom. Kung nakainom ako karon sa gabi, laban-laban daw, check sa ako nga tingog daw. Kung naga, kape, so mo na tingog ko. Kung gabi ko nakatikwi na, sulay naman ako nga tingog. Okay, bago ko lang katamwa sa ako yung Facebook Live. So nag-live ako kada gabi. Sa same program, mga disco-disco, mga remix-remix, mga TikTok, kag mga, siyempre, mga kiay-kiay, sa mga may hilig magsaot. Okay, para kamuda mag-enjoy, samtang kamuda nag-obra sa ibang pungsod. Kag hindi ka mo siyempre ma-homesick, kaya ang isa sa mga ultimate goals ang DMC Net Radio FM nga ang mga music na diri mismo sa Dumangas, kami mga dulong direkta sa inyong mga dulungan kung diin maka mga parties ng kalibutan, di ba? Salamat once again kay Essence Bisana. So halong-halong kag of course just enjoy the day. Samtay ka da nag-olobra. Okay, thank you again DJ Beck from Franklin Sombilia Jr. Sige, makanto ko na si Imo anytime, mga tikwi-tikwi kita dira. Hindi ta pagkagaron si Mama Doms kay pero mila napasalig. Dumangas Mix Club. That radio. Ladies and gentlemen. Are you ready for this? I'm ready to sing. I'm ready to sing. Party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to sing. I'm ready to sing. Party people in the house. We are so gonna party. Like to party. This party's just getting started. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Playing the best retro flashback music and the latest dance hit together with your most admired DJ, CJ Vic Donoso III. Grupo mo! Yodika. Whoa, whoa, yeah. Song is going on, yeah. Whoa, whoa. Dumangas Mix Club. That radio FM. Your number one choice.
Okay, si Leah Puasan still monitor sa ating Facebook Live. So watching from KSK, Kilid sang Kampo. Grabe ba? Abi ko sa kwan ka sa may USA? Sa USA. Sa may US. So watching live from the US. So ang meaning sang US, unhan sa Pau. Pero bago subong yung location, watching from KSK, Kilid sang Kampo. So malibre ang pangos nila sa Kilid sang Kampo, di ba no? Okay, salamat sa pagtamo kay Leah Puasan dala sa may KSK, no? Kilid sang Kampo. Sa may US, sa unan sa Pau. Kaayo ko kanimo sa akong heart duol ra ka kaayo. Muabot ra jud ang adlaw nga makita tang duha. Bisag layo kaayo ko kanimo sa akong heart duol ra ka kaayo. Muabot ra jud ang adlaw nga makita tang duha. Baby love DJ Eric Ness.
boy thing. With the road boy thing. Dancing to the beat with DJ Eric's name. Eric's name. Power. Kayo'y nakikijammers sa mga exclusive dance remixes ng DMC ng Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Kamusta ka na? Lagi kitang pinapanood, nakikita. Sumay, nagsadya ka na. Wala rin kasi akong makausap at kasama. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala.
Ni si te da, lo
pica la pata mate. Ese paquete, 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 te ganas palanca, jugué alcohol. La pipa se trancó, a ese que le falta aceite, ese motor. ¿Y qué fue? No hiciste nada, con tanta chapa, pa' hacerle ranking, tanking, tan. ¿Y qué fue? No hiciste nada, con tanta chapa, pa' hacerle ranking, tanking, tan. Que me dijiste otra vez, tú eres la dura, la perra, la monta, tú eres una movie de TNT. Y el loco, happy, pensando que tú eres la así. En fuerte pusiste en taqui, al final te volviste en nothing. ¿Y qué fue? No hiciste nada.